close open. Oh. Close open, close open, close open, close open. Close open na, close open. Really because May spicy. Anong drinks? Ang order ni ma'am, dalawang C1 na dining, dalawang C1 na take-out, dalawang white, isang pepper. 700 for one. Kasama niyo ba? Kuha na lang po kayo sa 170. Mahal po yan. Kuha ba 120? Mas mura po yung hawak yung 120. Pwede yun ha. Kaso ang lalaki na.
pangkalagay niya. Kunin mo. Ingay, may. Manahimik ka sa background. Mute na lang eh. Ay, si nanay. Ayun, nakabalik. Hoy! Boy, dagdagan mo yung mangga. Iyon si Kuya Jar. Uy, di na ko lang pwede ngayon eh. Kaya ikaw, huwag ka inom. Inom ka na, inom mo. Nagdiyan pa ng perang mama. Hindi. Wala yung buhok. Nag-ano ko. Nurse. Ano, kanina pa ako ni Mama agad eh. Nagbama ka ron. Kuha pa daw, marami daw. Ganyan eh. Ubusin ko na yung puno. Sige, ilagay mo dyan. Ay, kuha, ayun o, may... Hindi ako dyan sa akin. Hindi ko yung mga bukod. Makatanong ko lang. Lang. Sige. Marami kang tungan-tungan. Hindi ako kayang. Ano yung bababa? Ano? Yes, ipulutin ko. Hmm. May kilachok. Hindi ma. Atay ko, putak. Parang yung nakulam eh. Parang binarang eh. Bakit? Diba lang? Yung malilit na aso. Na ano ba yun? Pudel? Tawag. Ha? Shih Tzu? Ay ba ako. Talagang nalaga ko yan. Pasakay lang. Akalin ko ba yan? Sira na. Ano pag baba mo pa yung aksidente ka pa, kaya nang bababa ka na lang. Yan ako, dinidilik. Ako eh, 1 linggo akong baldado rin eh. Mga tuto na kirutan mula nung hanggang sila ay. Nagyan akong